Natalakay ang usapin ng marital rape o rape sa pagitan ng mag-asawa sa pagdinig ng Senado kanina. Si Sen. Robin Padilla, may mga hiniging paglilinaw tungkol sa mga batas tungkol sa rape. Ang tugon ng resource person na si Attorney Lorna Kapunan, no means no. Nakatutok si Mab Gonzales. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media sa mga alegasyon ng sexual harassment sa media industry kanina, napunta ang usapin sa rape. Nang sabihin ng family lawyer at women's rights advocate na si Attorney Lord Nakapunan na kahit sa mga mag-asawa, pwedeng mag-apply ang batas laban sa rape, may mga naging tanong si Committee Chairman Senator Robin Padilla. Sasabihin ng asawa, ay masakit ang ulo ko, ayaw ko pinersa nung husband yung babae to have sex. Is that rape? Ang sagot po ay yes. So yung dati po na sinasabi na obligasyon ng asawa ng babae o lalaki kapag humiling ang asawa, lalaki o babae dapat pagbigyan, hindi na po yan. Hindi po. Pag sinabing no, no means no. So po, paano mo masasabi, masasabi yung no is no? Eh, akala mo lang nagpapalambing, parang ayaw pero gusto naman, may gano'n. Ano po ba yon Ano po ba ang kawawa naman ka kami? O kung kami naman halimbawa ang wala sa mood pa, meron ba kaming karapatan magno? Yung no means no applies to both genders. Hindi siya pwedeng i-force nung asawa. Hindi mo naman pinipili eh kung kailan ka yung in-heat. Ano? So, paano yun? Pag ayaw ng asawa mo, So wala pong ibang paraan talaga kung para ma ano yung lalaki. So paano yung mababae ka na lang ba? Wala kaming choice bigla, gano'n na lang, See, siguro, Mag siguro, matulog ka na lang. Ang issue doon eh hindi na legal, no. Ang issue doon na, no, na yan eh psychosocial. Dagdag ni Kapunan, minsan nagkakaroon pa ng pananakit. Yung instance na laseng yung asawa or under the influence of drugs, no. Uh, at uh, gu gustong makipag-sex with the wife, no? Siyempre, under that circumstance, magiging violent. Hindi, hindi, hindi out of love. Attorney, wala pong violent. Hindi po siya lasing. Out of, ano lang po, of urge. Andyan ng asawa mo to serve you. Ayaw niya. So anong panong anong pwede kong para hindi ako mareklamo ng asawa ko o ano pwede, anong pwede kong sabihin sa kanya? Counseling po ang counseling? kailangan. Kailangan po ng mga <laughs> gana, ang, ang counseling o magdasal na lang kayo. Ipinaliwanag din ng kapunan kay Padilla na sa ilalim ng batas, hindi obligasyon ng asawa na maging sunod-sunuran sa kanyang kabiyak. With all due respect, hindi po hindi po obligasyon ng isang wife sabi mo, is to serve the husband. Di ba, yun po yung, di ba, yun yung normal. I know. Yun yun yung na-instill sa atin. In fact, i dadagdag ko lang, no? Okay, okay. Kasi maraming lalaki dito nakikinig. We amended the family code to remove the obligation of obedience. That's no way, why it's important, uh, yung issue ng mutual respect. Uh, if If your spouse refuses, whether valid or hindi, respetuhin natin yung decision ng wife, ng wife or ng husband in that case. Sa pinakahuling National Demographic and Health Survey ng 2022, lumabas na 2.3% ng mga kababaihan ang nakaranas ng sexual violence mula sa kanilang asawa o karelasyon. Pinakamataas yan sa Bicol Region, Ilocos Region at sa MIMAROPA. Iba pa yung dato sa mga nakaranas ng emotional violence at physical violence. Sinita naman ni Atty. Kapunan yung mga namimiloso po Anya, sa definition ng rape. Sabi nila, yung, paano yung dentista nga, yung kinikwento ko po sa inyo. What if a dentist puts an instrument into the mouth? Huwag natin naman it, tinatawag, itrivialize yung crime ng rape. Huwag naman gawin, huwag tayong magpilosopo kasi seryoso po yung allegations. Of rape. At uh, even in this law, life imprisonment yan. So lalong-lalo na pag may qualifying circumstance. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez, Nakatutok, 24 Horas.